Ano? Nagpuputol ng mga ano. Sa ating Watson's, GP, South Star Drug, Generica Drugstore, and Mercury Drugstores nationwide. Kung mga bossing ano na huwag kakalimutan din, available po tayo online sa TikTok at Lazada. I-check out mo na. Pag Sabado, walang pasok. Pag Sabado mga bossing, yan lang sa bahay nakahiga. Pero paano naman ang mga may trabaho? Siyempre, minsan sinasabi natin sa ating mga partners, babawi ako sa'yo. Ganun, parang bumula ako itong sakyan. Ang mga Sabado, Linggo, No. Lunes, Martes, Ay, no? Huwebes, Sabado, ay, Nabuhol niya yung puno. dumaan ang buong linggo, pero wala pa din. Rumagasa? Ayan, no? I-expect na. Pero ano nga ba yung mga bagay na dapat nating i-control para maiwasan nating masaktan? Ito oh, puno, tampuno. Ito sira ang ano yan. May mo po. Ito oh, nabula ako eh. Parang, tingnan mo kung ano nasira. Bago pa man din. Ay, oo nga, sirang-sira din. Na paano yan? Ayun o. Sirang-sira o. Ayan oh. Oh, ay, binangga yung bari. Sirang-sira. Baka hindi marunong mag-drive. No. Sirang-sira eh.